Oh. Anak ko yung kaya. Wala ka pala na. Mura kami pa dyan. Balik na naman kaya? Roll down bal. Rod. Wah. Ito yung kaya, sambar. Yung balas yan? Na. Ito. Oo, ma'am. Alam ko si office eh. Ito ang pupunta. Ako? Payaws. Payaws lang nakakaya, ma'am. Ngayon mo na. Okay. Saan pa lang dyan? Yari na. Yun. Pwede pa kanyan? Wala. Pakita mo. Itin ko eh.
Pwede kang yung gaya pare, kaya sa city. Pwede ka. Sa city. Mata mag-rally. Oh. Nadong papol ko kukuha ko yung atis eh. Uy, uy, uy. Daan-daan. Bot! Sa MB?